Good morning guys! It's 10 AM na. Grabe na pasarap yung tulog namin. Kasi pull out kagabi. So, maaga naman kami nakauwi. Mga 12, nandito na kami. Yun. Wala masyadong traffic kagabi. So, ayun. Mag-aantay lang tayo ng ilang days. Tapos, Samoa na. Iniisip ko sana, gusto ko munang may uwi si Dingdong sa probinsya bago din umuwi si Sel sa 21. Kaso wala gagahulin sa oras eh. Kailangan pa namin mag-resta kasi ng Dio at wala na yung isang size. Oh my gosh, paano kaya? Tapos ingress pa sa Wednesday. Dapat ngayon kami aalis, magre-resta. Kaso naman last days na, tapos Monday pa. Good luck. Naman si Dingdong. Pasensya na kayo Alam ko naiirita kayo sa sa background ni Dingdong. Kaso ayoko naman din siya pakawalan. Parang sayang yung effort namin na malinis siya. Kasi diba lang siya dyan sa may git. Tahimik! Quiet! Ayan, gusto niya kasi may kasama lang eh. Tapos, gusto niya siguro na naman may pangsapin. Kaso yun, iniiyan niya daw yung sapin niya. Siguro nakapag-antay. Paknit! Paknit naman, kakabalik ko lang ulit nung cone niya, natanggal niya din. Eh, mas makati na yung niya guys, yung sugat niya. Kasi paano, napahilom na. Kaya, gigil na naman siya sa niya. Sugat niya, kamutin. So, ayun nga, dapat ngayon kami magre-resta. Kaso yun, ang sarap ng panahon, no? Umuulan. O, nag-stretching ka ng Dingdong na to, Ayun, di pa nga nagagawa ni Daddy yung dito. Sabi ko, lalagyan na lang dyan ng parang tolda. Yung ibababa, itataas na lang kapag ganyan, umuulan. Para hindi pumasok yung anggi. So, yun. Gahul kami sa oras, guys. Kaloka. Kasi, pag wala si Sel, tama. Kasi pag uwi ni Sel, siyempre walang magbabantay dito kay Dingdong. So, for sure, mag-iingay ito. Kasi namin, basar yun. Kaya nirereklamo na kami nung sa taas. Kasi maingay nga siya. Kaloka. Babalik pa si Sel, January pa. So, ano ba? Yung gagawin. Isa pa to, yung sa ingress namin. Bantay ki Dingdong, ingay eh. Kaloka kapag walang kasama. Isa pa yung ingress namin, ngayong 20 is pumatak ng Wednesday, guys. I-coding kami ng Wednesday. Tinanong ko si Dalton kagabi. Sabi ko, di ba pwedeng ibiyahe sa akin pag-coding? Syempre, alam ko naman na hindi. Kasi syempre, baka pwedeng pagbigyan since Pasay lang naman. Malapit lang naman dyan. Sabi niya, huli kayo niyan. Kaloka. Baka pwede akong pagbigyan ng mga officer, Kasi taga-Pasay hindi naman ako and pang negosyo naman yung yung pupuntahan, hindi para gumala. Pero mahirap eh. Baka ma-inform pa yung yung sasakyan. Basta magastos. Ayun, no choice siguro kundi mag-rent ng ng L300. Kaloka. Sayang ang pangre-renta eh. Ako nangihinayang magkano kasi hatid lang naman. Nasa na kasi yan, nasa 2,000 nata. Alam mo, 2,000. Sayang, di ba? Kaya pinipilit ko talaga ang magamit pa si Toto. Hindi na nga namin in-unload eh, kagabi. Andun pa sa likod. Ay, kaloka. So, ayun. Magkakapisa na ako. Kasi narinig ko naman si Dingdong na Wait! Wait lang huwag ka maingay dyan Kaloka ka. Tapos ayun, bala ko sana magmunggo ngayon kasi kahapon diba, hindi natuloy yung munggo ko kaso. Nako, Dingdong. Sige, dito ako, Makikita mo na lang ako lagi,
Kaloka. Ay, gusto ko nga sana maghunggo. Kasi di natuloy kahapon. Ay, paknit naman talaga. Oo. Pasawayin. Pasawayan, paknit. Ayun na sino. Ano nila? Nilabas si Grutay. Dito. Ito talaga. Sabi ko sa'yo, huwag mo pang gigilan. Hindi gusto yun eh. Dito. Hindi pa makaligo eh. Hi, Groot. Tinatanggal niya sa kanya. Huwag mo nang... Ano ka pakidingding eh. Aray ko! Paklit ah. Ikaw dong. Huwag ka na maingay, please lang. Sakit sa tenga ng kahul mo eh. Aray! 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 Kapag natin! Sige, bebe, ayusin natin. Ayan o. Ayan na yung... Aray ko! Nagbabike, umuulan. Wala nga, doon sa labas sa dito yun. Halo ka talaga to si Chris, oo. Handa sa akin yun. Yeah! Yeah, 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 yeah. Yan. Kasi tinatanggal. Walang itlog ang poplat. Walang itlog ang poplat. Babahin ko kaya yan, baby. Nag-itim yung ano mo eh. Balat mo. Walang itlog ang poplat. Walang itlog ang poplat. Lapit na birthday mo, poplat ah. Lapit na. Happy birthday, Paknit. Ano ang dami, bebe? Ha? Ha? December ata tumating sa amin eh. December ba? O January. Birthday na si Paknit, Paknit, Paknit. Junior! Come, dali, dali, dali. Hindi siya makalapit. Siya ipoklat. Junior! Nandito na siya kanina eh. Ayun. Sige, di ka na naman makakalabas yan. Di ka na naman ipoklat. Groot! Dito lang ako, Groot. Papi, talagang nangangati na guys yun, no? Yung sugat niya. Ayun. Lumabas si Sel. Pumunta ng, ng... Tag dito. Ay, pukay. Sorry. Hindi na naman kayo malaglag. Pumunta ng palengke. Nahihiya akong mag-ano sa kanya, magsabi na nahihiya akong makisuyo sa kanya na pumunta ng palengke para bumili ng munggo nga. Kasi gusto ko talaga magmunggo kasi biyado ako dyan. May spare ribs ako dyan. Kasi sabi niya, wala na pala tayong sibuyas. Sabi ko, pwede mo pumunta ng palengke. Sabi, sige, bili tayo naman. Kasi wala na din mga gulay. So, yun. Yay! Kasi kapag nahihiya din akong makisuyo guys. Lalo na kapag nagising ako ng late nga. Tapos pagising ko is malinis na yung bahay. Nakapag-breakfast na sila. Tapos, alam niyo yun. Kasi ayoko ng feeling senyorita kasi. So, gusto ko may ginagawa. May part pa rin ako sa bahay. Yung nga yung pagluluto. Kaso, ayun, tanghali na. Tapos, nalakad niya na rin siguro. So, doon ako nahihiya din na makisuyo na parang puro utos na lang pag pero bihira lang naman ako guys. Mag-utos. As in, puro pakisuyo. Yun ang ko is makisuyo. Hindi yung basta utos lang. Kaya, ayun. Buti siya na din nag-okay na. Yun, bumaba siya. Pupunta ng palengke para bumili ng mga gulay-gulay. Tinatula na kaming gulay. So, ayun, magmunggo kami ngayon guys na may spare ribs para makakain si Froggy. Kasi kapag, isda pala, nakalimutan ko. Oh my gosh, hindi niya dala yung kasi masarap sa munggo, isda eh. Sabagay may naman na may spare ribs na. Pero the best pa rin sa talaga yung galunggong sa munggo. Pero yan mo na.
Makahinga na naman tayo ni Froggy. Excited na ako sa munggo. Hala. Palo. Yan. Ikaw, isa ka pa. Halika rin dito. Halika rito, iho. Saan kayo galing? Saan kayo galing? Ha? Bakit basang-basa si BK? Bakit basang-basa? Binitbit mo pa. Masaway ka din eh. Sabi ko, sumama. Bigla sumama. Eh, alam mo na kasi kung ulang ba't lumabas ka pa? Ah. Napalo tuloy si BK. Loko di kasi si Chris eh. Sinama siya na. Saka pa Chris, mapapalo din kita eh. Di ka na lang magstay dito sa bahay eh. Alam mo, umuulan eh. Ayan, napalo siya ng mama niya. Paliguan ng wala sa oras. Pinababa ko muna si Dingdong kay Chris at talaga maingay. Kaloka. Either iihi yun kasi nag-ano lang daw muna siya nag-poop kaninang umaga. Baka na ihi na yung aso na yun. So, yun guys. Ha? Wala kong laro sa cellphone. Pagalit na siya ng mama niya. Sigarita oh. Yan. Nabasa kasi siya ng ulan eh. Diyan. Wala bang laro si mama mo sa cellphone niya? Wala akong laro sa phone eh. Hintay mo na lang si Kuya Chris mo ha. Load ka na lang muna doon. Nakakaawa pag napapalo yung batang yan eh. May kakulitan din naman guys. Pero mabait yan pagsasabihan. So, yun. Ang gagawin natin ngayon. Try ko mag-edit. Kung may edit ako guys. Ha? Pero feeling ko wala na naman. Uy, thank you kasi nabanggit ko na sabi ko baka naboboring na kayo. Ayun nila sabihin sa akin. Diba? Sabi ng iba, hindi daw. Thank you so much sa mga nakaka-appreciate. So, ganun talagang aking buhay guys. Talaga minsan walang ano lang, sa bahay lang, sa negosyo, mga bagets, ganun. So, mostly talaga magdadaldal lang ako sa inyo. So, ayun. Nantay ko lang sa cell para maisa lang ko na yung yung munggo kasi gutom na ako. Alas 11 na. After kagad talaga ng New Year. Or hindi. After first week ng guys, ng January, nagda-diet na ako. Pati tingnan nyo naman ko, di pa ako naghihilamos sa gabi pa yan. May pagba ako, paano ako nagka-aibag? Alam ko na ako nagkaka-aibag. Eh, parang meron na, ba't ganun? Hello? Grabe ka ano yung mukha ko. Medyo madilaw pa yung ipin ko eh. Ayun, hindi ko matuloy-tuloy yung strip kasi, yung crest. Kasi sobrang nakakangilo talaga guys. As in literal ng ngilo. Alam mo yung parang may pumapasok sa loob ng ipin mo na ewan. Alam makakagat ka lang ng madikit nga lang sa sa kutsara, sa tinidor. As in nangingilo siya. Sabi ko weekly na lang. Tapos di ko pa natatry na maghanap nun sa mga sa Instagram may nakita ako kasi maharlika. Alam niyo naman, tagtipid tayo ngayon kasi nakalaan lahat ng ng ating kaperahan sa baler and sa patanim. So, ayun. Talagang higpit tayo ngayon guys sa pera naman yun. Kasi inuuna ko yung mga importante. Ayoko muna yung mga kasi yung iba naman mga gamit is masusunod na lang yan. Okay na ako dito. Nakapag-set up na ako dito sa apartment namin. Okay na lahat. Wala naman akong kailangan bilhin. So, ayun. Paghigpit na muna tayo ngayon sa pera. Kasi yun ang importante yung balura nga nila ni parents. Ayun. Para mapanatag na sila. Kasi, alam nyo yun, masaya lang sila. Okay na ako guys. Masaya na rin ako. Tapos,
ayun nga, yung may mga uwian kami doon. Yun! Maano lang, hindi magarbo yung pangarap ko, guys, pero ang saya ng pakiramdam na unti-unti is napoprovide ko or nakakatulong ako sa sa pamilya ko. Yun naman yun kasi panganay nga ako, 'di ba? 8 pa kami magkakapatid. So parang ako talaga yung 'di ba mga panganay talaga yung inaasahan ng magulang, inaano ko na maaga nga ako na mag-asawa, kaya parang na-disappoint sila sa akin, kaya I'm trying my best na ayun, mahabol. Tawag doon, parang ma-reinstate yung hindi ma-reinstate mapanindigan yung pagiging panganay ko para sa mga kapatid ko. So, that's it lang. Bakit? Naghanap talaga siya ng malalaro. Tingnan mo nga bakit wala pa si Kuya Chris mo, mga bata. Daddy tulog pa rin. Bati na kami yan, guys. Alam nyo yun, kaso paano lang ako ngayon? Pabebe lang ako ngayon. Wala, hindi ko pa siya masyadong tinitid. Pero bati na kami, nag-uusap na kami. And there is Chris. Ding dong with ding dong. Asan na ba yun? Ay, wala. Si ding dong lang. Batang yun talaga, oo. Ayan, si ding dong. Ayan siya. Ayan, yan. Yung dog na yan. Hindi naman siya nag-iingay. So, care bells lang. Tapos, ayan pa yung yung si Tonton. Nandiyan pa yung mga namin, nung kagabi. Hindi na namin in-unload. Kaya akit na lang yan ni Sel pag nadaan si Sel. So, ayun lang, guys. Palingan tayo sa ito. Ikaw, talagang yari ka kay Daddy. Yari ka talaga. Ha? Ginulo mo na yung mga lupa dyan. Smag ito to. Borlogs na borlogs pa rin, Good morning, Maggie. Good morning, Maggie. Ay, di naman nata bumaba si Chris eh. Akala ko nasa baba ka. Ikaw, pinabantay mo si Dingdong. Nakita mo na ako tumaas. Hindi Nagsiselfon ko para doon na upo. Wala, hindi ko napansin. Ayun, ito ba yung mga nakuha mo sa Kailan balik nyo? 3. Kasama ito? Okay na rin, di ba? Oo, ang daming pencil. Hindi ka pa masaya niyan. May nakuha ka. Me like Beyblade. Ay, naku anak. Puro ka na lang Beyblade. Nakay daddy mo nga eh. Ayun guys. Luhugasan ko lang tong tong munggo. Hindi ko alam, nakasampung hugas na ata ako. Malinaw na Malinis na siya. Kasi kanina, ang daming ganito ang daming mga po. Wala kang laro. Huwag ka munang okay na yung wala kang laro sa tablet. Yung hindi ka ma-addict sa tablet. Yung larong pang normal na bata. Ang laruin mo. Ayun, buti na lang may ganito kong may ganito kong strainer. Kasi ginanong-ganon ko siya sa diba, para mawala nga parang yung iba kasi bato-bato or mga yes. Palagi na lang nagtitv. Palagi na nagtitv. O sige, bibilang kita ng bibilang kita ng bagong laruan para may bago kang pagkaabalahan. So ayun nga, inaano ko siya dito. Tapos nagulat ako pag tanggal ko kanina, pag ganyan ko, oh my god, as in yung mga siksik dyan, mga bato-bato, and kung ano pang dumi yun, kadreder guys. Matakot, di ko alam kung yun, kung dumi ng ipis o Kaya ingat din tayo sa mga bibili sa palengke. Ayun, hindi ko dinidiscourage na bumili sa palengke, pero ayun, tapos hindi ko dinidiscourage na bumili sa palengke. Siyempre, kaso yung iba lang kasi talaga, kahit na madumi na, pa nila, ilalagay pa. Alam nyo yun. So, yun, lalo na sa mga ganito, mga grains. Kaloka.
Buti na lang nakita ko may mga itim-itim sa ilalim. Ayan. Kaya maging malinis lang tayo guys sa pagluluto. Ayan, 100% malinis na yun guys. So, pakukuluan na natin. Tapos, tugasan ko muna din ito. Bago ko siya i-add dito para, ay, shucks. Mano na. Ay, hindi, gigisa ko pala yun. Ano yan? Lalagay natin yan sa, ano, sa munggo. Oh. Ayan, o, diba? Malinaw na. Tapos, wala na dun sa, ano, sa bottom niya. Wala nang makikita. Dayung-yung! Hi! Dumi ka na dyan sa loob ah. Ayun, nag-ano na guys, nag-send na ng renewal of motor car insurance yung ano, yung RCBC. Ito yung isa pang inaantay ko. Sabi ko, kailan kaya mag-send ng ano, magpaparenew. Kailangan. Kailangan i-renew natin. You know, kailangan lagi may insurance. Kaya, ayun, send na natin. Kasi baka makalimutan ko na naman. Kung na naman siya ma-asikaso. So, by ano pa naman, expiration is by Feb. Pero, ano ko na, i-send ko na. Para wala na akong problema. Diba? Di mahirap eh, pag wala tayong car insurance. Full name and signature. Magisa na tayo guys. Ayan, di pa siya masyadong malambot. Pero magigisa na ako para mapalambot na rin itong meat. Pero hindi ko siya ubusin na. Yung maliliit lang ang igigisa ko. Tapos ilalagay dito. Yung iba is ipa-fry ko. Or, you know, for daddy. Ito na yung bawang sibuyas, kamatis. And naglaga pala ako ng itlog guys. Ito. 4 na piraso lang. So, kulay green siya kasi hinalo ko dun sa ano, sa munggo. So, yan. Ang espesyal na munggo. Ayun. Pag si mama is nilalagyan niya pa ng hipon. Kaso nag-hipon na kami kahapon. Over tayo sa hipon. So, ayan. Kisan natin. Naku, lobat na naman agad ang aking camera. Ang bawang. Sibuyas. Dito lang sa maliit, dapat dito ko siya na ano, diba? Usually dito ko ginigis. So, dito na maliit lang kasi sasalin ko na lang siya dito. Oh, sayang yung juice ng ano, ng kamatis. Lagay na rin natin. Yan. Yan pa yung talong. Mamaya ko na siya hiwain. And then, lalagyan ko sa guys ng isang pirasong pork cube. Dito, yung mga pampalasa. Additional pampalasa. Nanginginig na ako sa gutom guys. Ayan. So, pipiliin lang natin itong mga ano, itong mga maliliit lang. Prito natin. Ito. Ito na peraso lang. Limahin natin. Papalo. Sarap nito sa ano sana. O tama, sa munggo masarap siya. Sa mga may sabaw. Or grilled. Ito na lang. Ayan. Ito ang ipa-fry ko. Ayan. Pero mamaya ko na i-add itong ilang piraso na to dito kapag natunaw na or na kung lutong-luto na yung kamatis. Ganda ang pula. Bawawang. Ito natin ito. Sarap na sarap ako dito guys. Gusto ko talaga sa ano sa munggo. Kasi itong dahon ng ampalaya. Ano yun, may konting pait siya na, ay, perfect. Pero pwede ding malunggay. Sa mga hindi kumakain ng, ano, ng ampalaya, pwede ding malunggay or spinach. So, pero itong mas prefer ko. Dahon ng ampalaya. Gamot sa, ano, sa diabetes.
Dami. Ipapakita daw siya. Ha? Ano yan? Spider yan. Ayan ka na naman eh. Tapos takot ka na naman mamaya niya. Lalahanin mo. Uwi sila tasil mo. Wala kang kasama sa kwarto mo. Uy, di ako takot. Oh, sus! Hindi takot. Tapos siksik ka na naman sa ano. Loko ka talaga. Yan. Gawag na gawag. Ganda ng kulay yun eh. Daming kamatis. Tapos hinog na hinog pa. So, ayan. Okay na siya guys. Pwede na natin siyang i-transfer dito. Tapos nalagay ko na rin yung pork ribs. Tapos asin. So, konti na lang naman. Ayan. Nagbukahan na sila. So, masarap naman talagang bukang-buka siya para ano, tawag doon? Wait lang ha. Paano ba ito gagawin? Okay. Diyan ko muna. Balik natin ito dito. Ayan. So, ayun nga, maganda yan is durog na durog para ano siya, malapot. Ayan, tapos, lagyan natin ito. Sayang yung mga dumikit-dikit na ano. And then, add lang natin siya ng konting water since, masarap dyan is masabaw. Prefer ko masabaw. Tapos magbubukahan pa kasi yan. So, lalapit siya ng bongga mamaya. Add natin ng tubig. Dito na lang tayo magsalok ng tubig. Wait lang. Yan, perfect. Finish. Okay. Yan natin siya pakukuloyin. Para lumambot na rin ito. Munggo. Sarap yan, diba? Tapos dito ko naman ipiprito mamaya yung hugasan ko lang siya ng konti. Diyan ko ipiprito yung spare ribs. So, wasan yung takip natin bitin. Ayun. Yan. Pakukuloyin lang natin para makain na tayo.